Hi guys, welcome back sa aking channel. Ngayon po ay magluluto tayo ng no-bake cake. Basically, isa po itong mango Graham cake. So, ito po yung ating mga ingredients na kakailanganin. Una po ay yung condensed milk at evaporated milk. So, tig-iisang can lang po. Tapos, all-purpose cream at sugar para sa caramel. Tapos, mangga, 10 pirasong itlog. Pero kung gusto nyo pong mas magandang resulta, pwede nyo pong gawing 12. Tapos, crushed graham at crackers. So, yan po yung magiging base ng ating cake. At lemon extract, pampatanggal ng lansa. So, step 1, ise-separate natin yung egg yolk sa egg white. So, depende po sa inyo kung anong technique yung gagamitin nyo sa pagse-separate ng egg yolk. Ako po kasi mas nadadalian ako sa ganitong technique. Yung iba naman po ginagamitan nila nung talaga yung egg yolk separator. Tapos yung iba gumagamit din ng plastic bottle. So depende po sa inyo kung anong paraan yung mas nadadalian kayo. So ganun lang po, iingatan lang po natin na huwag maghalo yung egg yolk at yung egg white. So, eto pong leche plan natin, puro egg yolk lang po yung gagamitin natin. Sa step 2, ihahalo na po natin yung condensed milk at yung evaporated milk. So, tig-iisang can lang po. So, eto po, para sa mixture ng ating leche flan. Tapos, isang takip lang po nung ating lemon extract. So, pampatanggal po yun ng lansa ng itlog. Tapos, hahaluin lang natin ng dahan-dahan para hindi naman maging masyadong bubbly yung ating leche flan. So, sisiguraduhin lang po natin na nahalo ng maayos. Tapos, step 3 po, sasalain natin para po matanggal yung mga impurities, yung mga buo-buo na part, kasi po merong mga egg yolk na sobrang bago pa lang medyo may mga buo-buo. So dalawang beses ko po siyang sinala para po maging fine or maging pino talaga yung kanyang texture. So, yung isang purpose din po ng pagsasala, baka may nahalong eggshell doon sa mixture. So, matatanggal nyo po. Step 4 po, i-prepare na natin yung ating caramel. So, mixture lang po ito ng 1 cup ng brown sugar at 1/4 cup ng water. So, nilagyan ko po siya ng tubig para po maiwasan yung pagkasunog at mas maganda yung caramel na ating magagawa. So, hindi po natin kailangan na ihalo. Hahayaan lang po natin siyang kumulo at maging caramel. Kasi pag hinalo po natin, doon po nag-uumpisa yung nagki-crystallize siya. So, step 5, itatransfer na natin siya sa hulmahan. So, since hindi po masyadong brown yung caramel ko, inulit ko po siyang painitan para po ma-achieve ko yung mas magandang kulay ng caramel. Pagkatapos po ay i-spread lang natin siya ng pantay sa buong hulmahan para po lahat ng part ng leche flan ay mayroong caramel. Pagkatapos po ay lalagyan na natin siya ng ating leche flan mixture. 2 cups lang po yung ginamit ko dito sa leche flan. So yung excess na yun, ginawa ko po kasi ng Graham de Leche na pinamigay ko sa mga kasama ko. So, step 7, i-steam na natin siya for 45 minutes. Habang nag-i-steam, i-prepare na natin yung ating mango. So, yung mga pisngi lang po yung gagamitin natin. Yung buto is kakainin na lang. So, ginamitan ko po siya ng baso para po mas maganda yung pagkakatanggal niya sa balat niya. Tapos, hihiwain natin siya ng strips. Tapos po, mag-uumpisa tayo ng mag-assemble ng ating cake. Siyempre, yung nasa pinakataas ay yung leche flan. So, itatransfer po natin siya sa mas malaking mold. So, mas maganda po na mas malaki yung mold na paglalagyan natin para po mas malaki din yung cake natin. So, una, magwi-whip muna tayo ng ating all-purpose cream. So, dapat po yung all-purpose cream ay naka-chilled overnight para po ganyan yung texture niya, medyo buo-buo. Kasi pag na-whip mo po siya, mas foamy. Unlike dun sa hindi na-chilled na watery, hindi po siya aalsa. I-mix lang po natin siya gamit yung hand mixer para mas maganda po yung result. So, aantayin po natin siyang umalsa, mag-double yung size niya. Kapag nag-double na po yung size ng ating all-purpose cream, pwede na nating i-add yung ating condensed milk. So, bali dalawang beses po tayo gumamit ng condensed milk. Yung una po para sa leche flan mixture at yung pangalawa po ay para sa mixture ng ating Graham. Gagamitan po natin siya ng hand mixer para maging pantay po yung pagkakahalo ng all-purpose cream at ng condensed milk. So, kapag pantay na po, mag-umpisa na tayong mag-combine ng ating mga ingredients. So, una, lalagay natin yung leche flan, syempre. Tapos, lalagyan natin siya ng cream mixture. Tapos, papantayin natin kasi po, yun yung magsiserve na edge ng cake mamaya. So, kaya kailangan pong mas maliit yung leche flan kasi pag hindi po, baka bumagsak. So, lalagyan na natin siya ng first layer ng ating Graham crackers. So, binabasa ko po muna ng evaporated milk yung Graham crackers para po malambot na siya. At hindi na po tayo mag-aantay ng matagal. Tapos, para po sa mga dulong part, magpuputo lang po kayo ng mga mas maliliit na portion para po meron din namang crackers yung mga edge natin. Tapos, lalagyan na po natin siya ng mango strips. So, mas masarap po kasi yung ating mango Graham cake kapag merong mangga, syempre. So, i-spread lang po natin siya sa buong hulmahan para naman lahat ng slice mamaya ay merong mangga. So, ganun lang po yung process. Uulit-ulitin lang po natin hanggang mapuno po natin itong hulmahan natin ng cake. So, lalagyan ulit natin siya ng cream mixture. Pagkatapos, ganun ulit. Another layer po nung crackers. So, isasawsaw ulit natin siya sa evaporated milk para lumambot na siya agad. So, yung iba po kasi kapag hindi sinasawsaw yung crackers, kapag in-slice natin, matigas pa. So, parang kumakain lang tayo ng biscuit, hindi po Graham cake. Kung mapapansin nyo po, hindi po ako nagsuot ng gloves kasi po ako lang din naman po yung kakain. Pero mas better pa rin po na gumamit kayo ng gloves para mas safe kasi baka mamaya may nahawakan kayo na mayroon palang mga small microorganisms so matransfer sa pagkain nyo. So wag nyo po akong gagayahin kasi ako lang din naman po yung kakain nito. So, yun na nga po, naubos na yung mangga. Nilagay ko na po lahat. Tapos, lalagyan ulit natin ng layer ng ating cream. Tapos, papantayin lang natin. At lalagyan ulit natin ng layer ng Graham. So, ito na po yung magsiserve na pinaka-base niya. So, kakapalan po natin siya. Kasi po, yan po yung part na bubuhat sa bigat ng mga nasa taas na layer, lalong-lalo na po dun sa leche flan kasi pag puro foam lang po or puro gatas lang baka po bumagsak kapag hindi na po malamig yung ating Graham cake. So sisiguraduhin lang po natin na nakapress ng maayos yung ating crackers para po pantay yung base pag nilagay natin sa cake board. Ilalagay na po natin lahat ng ating cream na naiwan. So, sayang naman. So, nandyan daw yung mga sustansya na naiwan sa pinakahuling part. Tapos, papantayin lang ulit natin siya gamit yung ating rubber spatula. Tapos, ipipress na ipipress para po maganda yung pagkakagawa ng ating cake. Tapos itaktak ng konti at tatakpan natin siya ng foil para hindi po siya matuluan ng tubig pag nasa freezer. Umpisa na po natin gumawa ng ating icing. So, etong icing, yung pinaka-basic lang po na recipe ng icing yung ating gagamitin kasi pag medyo complicated na recipe, hindi po natin makukuha yung tamang consistency kasi yung gamit lang po natin ay yung hand mixer lang. So, yung egg white po kanina na kinuha natin doon, pinaghiwalay natin yung egg yolk, egg white. So, yun po yung gagamitin natin pang gawaan nitong icing. Tapos, kailangan po natin ng icing sugar. So, gradually lang po natin siya ilalagay. Dahan-dahan lang po para po ma-achieve natin yung tamang consistency ng icing. So, eto po, basic lang po siya. Yung ingredients niya, egg white lang, tsaka yung icing sugar. So, mas maganda po na icing sugar yung gagamitin kasi po hindi siya nagtutubig masyado, unlike pag white sugar or yung refined sugar. So medyo matagal po siyang maging icing. Malalaman natin na ready na yung ating icing kapag gano'n na po siya. So after freezing ng overnight, ganito na po yung itsura ng ating mango graham cake or ng ating no bake cake. Gagamitan po natin siya ng paring knife or yung maliit na kutsilyo para po maalis siya doon sa kanyang pinagkakalagyang hulmahan. So, ganyan. Ganyan po yung magiging resulta niya. So, pwede na po siyang kainin ng ganyan lang. Pero, ile-level up pa natin siya dahil lalagyan natin siya ng decoration. Yung naisip ko pong design, since mahilig ako sa reggae music, reggae color yung gagamitin natin. Syempre yung mauna yung dilaw. So reggae siya pero flowers, o di ba? Kasi yun yung pinakamadaling design na gawin at considering yung texture ng ating icing medyo mahirap siyang gamitin sa ibang designs. So mas mabilis pag regular na designs lang yung ating gagamitin. So, yung unang kulay po na ating i-apply ay kulay yellow. So, gagamit po tayo nung piping bag at yung pastry tip. So, yung mas malaki pong butas yung ating gagamitin para yung magiging itsura ng ating flowers ay mas malaki. So, ayun, inuna ko muna yung sa gitna tapos sa gilid. Tapos lalagyan din po natin siya ng edging sa may ilalim. So yung paglalagay po natin simula sa pinakailalim paakyat po doon sa taas. Tapos yung pangalawang kulay na aking hinalo ay yung kulay red. Yung reason po nun is yung kulay yellow ay nagbi-blend siya pag red yung gagamitin since hindi siya ganun ka-dark. So, yung pangalawang kulay natin gagamitin ay kulay red. Pagkatapos, ay gagawin lang natin yung same process. So, lalagyan ulit natin ng flowers na design. So, wala din po kasi ako maiisip na ibang design. Kasi, medyo mahirap gamitin yung ganitong klaseng icing sa mas delicate na mga designs ng cake. At since first time ko pa lang to ginawa, so practice pa lang po ito. At yung pinaka-last po is yung kulay green kasi yun po yung pinaka-dark na color. So pag yun yung nilagay mo, magbi-blend in yung kulay yellow tsaka kulay red. So magiging green na talaga siya na pure. Kasi pag ginamit natin yung green na mas nauna sa mga light colors, medyo mahihirapan tayong ma-achieve yung tamang kulay. So, nilagay ko po muna yung cake sa freezer kasi medyo natutunaw na siya. Tapos, i-squeeze lang muna natin yung laman para maalis po yung kulay red. Kung mapapansin nyo, medyo may kulay red pa siyang part sa ating kulay green na flowers. So, ganun lang po yung gagawin hanggang mapuno po siya. At ganun lang po kabilis gawin ang ating reggae-inspired no-bake cake. So, kung nagustuhan nyo po yung aking video, huwag nyo po kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking channel para ma-update po kayo sa aking mga bagong uploads. Maraming salamat po.